Isdang ano, isdang siwarik. Grabe. Ang lalim. Ay, sobrang lalim. Reverse. Ayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Sayang po meron tayong ma-action na hindi nakunan. Mabagal ang cameraman ay. Excited mag-swimming oh. Nalaglag sa CD. Sa tabi pa lang nalaglag na. Pan-thumbnail mo sana si Wala na yung init. Ayan mga kamandragat, ang plano namin ngayon, mag-iihaw kami ng alumahan sa Bangka. balsa o kaya sa bangka. Dalawa yung pilian namin, sa bangka o sa balsa. Ngayon, yung bangka naman yung bangka ko, nakaano na siya, nakabara. Ang taas ng pagkakabara kaya hindi na natin magagamit. Kasi ay inaayos at bukas daw papalaot na ulit sila. So yung balsa naman, hindi naman natin kayang hilahin ng ganitong yun kasi mabigat. Puro kawayan, siguro nasa 100 na kawayan yun. So ang nangyari, punta na lang kami doon. Yan, sa laot. Dalawang nalaglag na. Dalawa? Pito ang saklang. Ayan, ipag-iihaw sana namin si Kuya Kuya Ruben ng alumahan. Kaso ayun, ang nangyari, Be, pakita mo yung pinirito. Naging pinirito. Okay na yan, fresh na. Pa yung dalawa. Tapon, kala ko matatakdak lahat yung isda. Buti hindi ako nakagip. Tag-usap ba kayo? Ba't nakablock kayo parehas? Naka-block baga ako sa jack kanina. Ano yan? Kupal shirt? Ano? Kupal shirt. Ayun po yung balsa, ayan o. Yan sana yung hihiramin natin. Kaso nga lang, hindi natin to hindi natin mahihilan ito. Yes. Sarap pala pag vlogger, may tagasagwan ka. Parang malakas. Di yan. Lapit na lapit natin sa tabi. Bubanggain ka na Hindi na liko. Mahangin kasi. Ang hirap ng ganito. Ang hirap magsagwan, guys. Grabe yung suporta namin kay Mandaragat. 50% lang kita niya sa amin na pupunta ni RV. Payag ka? Pwede! Bahala ka. Kanina pinapasakit ka. Langoy ka na lang! Langoy! Bahala ka sa buhay mo. Punta kami guys sa malaking bangka. Kaninong bangka yan? Gataton. Sa likod tayo kasi mainit ito sa harap. Saan ba? Doon sa mas malalim sana. So mas malalim. Diyan sa blue na yan Hindi, paano tayo kakain? May malaki nga yan May Katig. malaki. Malaki. May malaki yan. Ang alat ng tilapia. Tilapiyang ligaw. Hindi rin pa tayo makakaligo sa laot sana. Kaya pala pero dyan mo yata sa part na yan. Dahil lang ng agos yan. Makati yan kasi. Sisirain mo ang kutis ng mga angel. Angel na may sungay. Mandaragat angels daw naman ay. Ayan, shoutout po kay Keruben. Keruben. Lalaglag yung chicheria. Sir Vicente. Sir Bruce, Ninang May. Halina't mamangka. Saira! Wala na.
Busy yata yung mga ano, mga team kasangga. Kasangga o kasangga? Kasangga. Parang kakampi. Na? Parang kasangga. Pupunta po tayo dun sa kung saan nagre-release ng sama ng loob Ito. ang mga tao dito sa amin. Ayan mga kamandaragat, dito tayo sa tabi kasi dun sa medyo malaot may mga ano, yung salabay pati yun, yung maliliit na salabay. Kawawa naman yung ano natin, yung angels natin, mga ngati. Angels na may sungay. Ito guys ang view. Di ba malinaw? Sayang ang Kojic. So ayun mga kamandaragat, dagat naman tayo ngayon kasi baka nananawa na kayo sa ilog. Dadalawa pa ang angels natin ngayon. At ayan mga kamandaragat, ang aming pagkain na dala. Yung paboritong laing ni Sir Vicente. Yung iihawin sana namin para kay Kuya Ruben, ginawang pinirito na. Ano pandala natin dito? Saging. Okay, pampalaki. Ay, okay laki pala. May saging tayong dala. At meron ding hindi mawawala ang kanin. Kalamansi. At meron pang ayun oh. Rambutan. Sponsored by. Dagat naman tayo. Nananawa na yata kayo sa ilog. Saan? Sa ilog. Nanawa ng mga viewers mo sa ilog kasi. Nananawa na kayo sa pagmumukha namin. Ano yan? Doon ko hirap ito. Budot ka nga, narinig ko. Diretso-daay na po ito. Kinarir. Lipat ng pwesto. Malipat po tayo dahil tagilid ang labanan dito. Baho. Matindi po ang ano, ang amoy ng kalikasan. Eh ganun palang amoy ang kalikasan. Yung tipong hindi mo kayang tiisin. Baka makarating tayong kalabnigan ito. Sipag man ang nagdudoy. Layo eh, dinadayo pa. Meron pa po tayong hulog-hulog. Yan, masarap po ito, mainit po. Binili namin. At meron din po tayong citrus. Yes. Ayan o, Ang bango. citrus. May kanin pa tayo dito, guys. Ito, ba't dilaw na dilaw to? Bulok. Ay, bulok. Pero makakain pa yung kalahati nito. Kaya tayo, be. Wow! Where's the calamansi? Kalamansi. Kain tayo mga kamandaragat. Yun yung binili natin. Kanina niyo palang nagulay? Ay, may damage. Puro kain na lang yung ano. Puro kain na lang ako eh. Wala na ba kayo? Puro kain na lang. Tatlong beses na kumain, hindi na ako kain na. Kalagukoy. Baka yung parang ano, putgo. Ano? Yung kalbukoy. Aray ko. Putgo nga yun. Tapos yung ano yung parang uod.
Dilang-dilang. Ano ba? Bilang. Bilang ang hills. Bilang-bilang? Bilang-bilang alam ko doon. Wow. Uy. Tumikwas. Kala niya tapos na ako ha. Simula pa lang. Ano kay Hisera mo? Panalo. Basta dito mag-ihaw ko. Malinamnam. Malimig. Lumanda yung panahon. Nakaka-relax ano? Pakita ko lang dito ang bahay. Ikaw mo nakasim ka kanya. Kayo makita ang tao doon sa bahay. Kita ka doon. Sarap. Merienda. Maaga pa ito. Galautan pa ata. Ay pinakatry ka na pumunta sa Manila gamit yung ano na 5. Balat. Wala akong dalang singkong pag may nabibili ng pili na ako. Kahit pinasin ko sa Gusto mo makapunta Manila, lapit ka dito. pag Manila nyo hindi mamotor. Van. Baka doon sa baba ko. Hindi. Hindi na may-ari ng ano. May nirerentahan ng tubig. Baka buwan na. Gaan? Tapos madaan tayo Batangas. Oo, ano pwede. Parang ang tagal, 3 araw. Dalawang araw gan. Ayun lahat ng gas. Talaga po na si Lola mo, kay Doktora yung to. Gawin mo motor. Bakit anong nararamdaman niya? Pag mo sa pakaramdam. Init kayo. Hindi pagbat kayo. Katabi ko lang yun. Hanggang kagabi. Pag naman kayo madaling araw, mga 2:00. Kaya na kayo. Takot siguro yung Kataglit. ayun na, ganun kasama yung katawan. Para sa Julian, hirap yung kat. Ay, wala pang masilip eh. Pulo lang. Pulo. Sa Julian Gayon. Taglit pa ako po. Hindi dapat yun sa angkas, nakadikit. Traffic light. Oh. Oo nga. Pag long distance, nakadikit dapat. Ramdam pati yun sa ano, yung driver.
Tapos nakaipit yung ano niya. Hanggang to. Para iisa yung ano niya. Yung bigat. Manghain ka bang rambutan? Wala na. Puro bulok ay! Jackpot naman si ate. Kaya pag angkas mo lang long distance ay hindi mo close. Mababa eh. Hindi mo angkas. Hirap nun, pagod nun. Hindi pag naiilang umangkas. Ganda oh. Tapos may malaking alon. May bato. Isang naman pala eh. Habol na lang mga viewers. Di ba palalaglag ko pag nagtuloy tayo? Ano CCD nyo? Sisi. Sisi? Ang lalim yan, baka malunod kayo dyan. Miss the Oh, sobrang lalim yan. Baka hindi umabot ang paa. Go! Lalim. Lalim nga. Isdang ano, isdang siwarik. Biglang. Kasi yan ang pagtatalon eh. Nadya ako. Si, Ay, di ba? si ano? Nadya ako. Ang babaw. Oh. Si, tawag ito. Yung anak natin, Julius Giro. Bakit? Naliligo kami. Sabi ko, Jero, gusto makita ng dolphin. May dumaan doon dolphin, no? Nagsisid ako. Tapos ginano ko lawas yung puwi. Tawang-tawa si Jero. Ganda parang ganda na. Hindi ko narbi. Pero ano, ganda na hirap ako mag-ganda. Meron dito? Sihi. May glove! Glove. Talupak! Sayang ko yung pagkatalupak. Baka lumutang ulit. Ganda nga din ko ng ganito, dinaw. Grabe. Ang lalim. Ay, sobrang lalim.
Anong masasabi nyo kay, kay Rosalinda? Ganda, magaling. Maganda. Salalo. Napaka-sexy. Manalo si Rosalinda, ano? Anong sinabi kaya ni Chupapi tapos ni Barbara? Baka tumaob. Baka tumaob, huwag kayo sumakay. Walang masasabi si Barbara, ano? Tapos si Chupapi? May mga entry kasi sila. Yung mga taga doon. Sayang wala tayong GoPro, hindi nila na makikita yung magandang ano sa ilalim. Mga ano, coral. Ate. Yan yung mga kamandalagat kapag ako nagkaroon ng maraming pera. Bibili ako ng GoPro. Para pag nag-dive ako sa ilalim, kitang-kita niyo kung gaano kaganda sa ilalim. So, ito kami sa may tapat ng Kamkahanap. Yun sila mama, nag-gawalis-walis. Sabi ko kayo mandaragat nyo mga kamandaragat. Tama na munang ilog kasi parang ang sarap na munang mag-relax lang. Parang naliligo ka lang ng dagat dun. Kasi yung pressure niya nararamdaman ko. Ganun din ako nung sumali ako sa challenge. Parang hindi ako, parang kulilat ako lagi. Parang hindi ako makaka-breathe dun. Kaya sabi ko, tama na muna ang pressure. Ligo muna ng dagat. Kailangan lang kaming GoPro. Huwag na kami mga kamandaragat, dyan na lang kayo. Ang laki ng bato. Nakakatakot. Ayan mga kamandaragat, pauwi na sila. Bali ang gagawin nila, maglalangoy na lang sila pauwi. Sige, uwi na kayo. Thank you for watching. Bye! Bye. Bye-bye. Away niya. Pinakita ko si Lord. Ang dami sasabi ah. Tama.